Magandang araw sa lahat ng tagapakinig ng channel na ito at lalong-lalo na sa iyo, Kalakbay. Ako nga po pala si Aljon. Nagpapatakbo ako ng isang negosyong punerarya dito sa Bulacan. Ito na kasi ang nakamulatan kong trabaho noong binatilyo pa ako kasama ang aking ama. Kumpare niya kasi ang may-ari ng puneraryang pinagtatrabahuhan niya noon. Kaya naman kapag may lakad sila sa ibang lugar para mag-imbalsamo, ay palagi akong sumasama sa aking ama. Binibigyan kasi ako ng pera ng kumpare ni Itay dahil tumutulong ako sa kanila. Dekada 80 nang maranasan ko ito sa probinsyang kinalakihan ko. Walang iba kundi sa probinsya ng Leyte. Nasa edad 26 pa lamang ako ng mga panahong ito, Kalakbay. Isang araw noon, lumapit sa akin si Mang Fred, ang kumpare ng aking amang nagmamay-ari ng punerarya. Sinabihan ako nitong samahan ko umano siya dahil may pupuntahan lamang siyang lugar. Tinanong ko naman siya kung saang lugar kami pupunta para masabi ko rin sa aking mga magulang upang hindi sila mag-alala. Binanggit niya naman ang baryong pupuntahan namin. Hindi naman daw kami magtatagal doon dahil may kukunin lang umano itong kagamitan. Sige po Mang Fred, sasamahan ko po kayo. Pero sandali lang po at magpapaalam lang ako kay Naina para hindi nila ako hanapin. Wika ko sa kumpare ng aking ama. Agad naman na akong pumasok sa loob ng bahay at pinuntahan sa kusina ang aking ina at nagpaalam na dito. Tinanong naman ako ng aking ina kung saan ako pupunta. Nay, sasamahan ko lang po si Mang Fred. May pupuntahan lang po kaming baryo. Kukunin po namin yung mga naiwan niyang kagamitan sa punerarya. Pumayag naman ang aking ina. Sabay pinaalalahanan ako nito na mag-ingat sa pupuntahan. Matapos ko nga makapagpaalam, ay bumalik na ako sa labas ng bahay kung saan naghihintay si Mang Fred. Tapos ay agad na rin kaming umalis. Sa paglipas nga ng ilang minuto, ay lula na kami ng sasakyang minamaneho ni Mang Fred. Habang nakatanaw naman ako sa labas ng bintana ng sasakyan, ay napansin kong halos wala ng kabayan ang kalsadang dinadaanan namin. Mang Fred, liblib na baryo po ba ang pupuntahan natin? Baling ko sa matanda habang abala ito sa pagmamaneho ng sasakyan. Ay oo iyo, medyo liblib na kasi yung tinitiran ng taong pagkukuhanan natin ng gamit. Tugon nito at sandaling lumingon sa akin. Tapos ay muling ibinalik ang paningin sa daan. Tumahimik na lamang ako noon at muling itinuon na lamang ang pansin sa dinadaanan. Makalipas nga ang mahigit 2 oras, ay narating namin ang bahay ng taong pupuntahan ni Mang Fred. Pagkababa namin ng sasakyan ay may sumalubong sa amin na lalaki at may ibinulong sa matanda. Napatingin naman sa akin si Mang Fred matapos siyang bulungan ng lalaki. Sabay sabi nito sa akin na sumunod lamang ako sa kanya at huwag humiwalay. Kahit na nagtataka ako ng mga sandaling iyon, Kalakbay, ay sumunod lamang ako kay Mang Fred at hindi na umimik pa. Naglakad na nga kami papasok sa loob ng bahay. At nung makapasok na kami, ay nakita kong may mga taong nag-uumpukan at halos lahat ng naroroon ay nakasuot ng itim na para bang may patay na nilalamayan. Pagkapasok nga namin ng silid ay hindi nga ako nagkamali, Kalakbay, dahil may bangkay na nakatihaya sa malawak na higaan. Kailan pa po ito namatay? Tanong ni Mang Fred sa lalaking nakasunod sa amin. Kaninang madaling araw lang po, Mang Fred. Umuwi na lang yan dito sa bahay na sugatan at naghihingalo na. Hanggang sa hindi na nga nakayanan ay binawian na ng buhay. Seryosong tugon ng lalaki. Napatingin naman ako dun sa lalaki at kay Mang Fred. Dahil sa ang pagkakaalam ko, ay pumunta lamang kami sa baryong iyon para kumuha ng mga kagamitan. Pero bakit parang may iba pa kaming gagawin doon? Nagulat naman ako nang tapikin ni Mang Fred ang balikat ko at nagwika ng, "Pasensya ka na iho, mukhang matatagalan tayo sa pag-uwi. May iba kasi tayong gagawin dito." Tinanong ko naman si Mang Fred nun, Kalakbay, kung mag-iimbalsa mo ba kami. "Oo iho, pero maghintay muna tayo ng ilang oras bago nating galawin yung bangkay." Tugon niya sa akin. "Ho, bakit naman po Mang Fred? Kaninang madaling araw pa pala namatay ang taong yan. Mag-aalas 3 na po ng hapon ngayon.
Kaya mahaba-haba na ang oras ng pagkamatay ng taong yan. Wika ko sa matanda. Hindi ko alam kung nagsasabi ba ng totoo si Mang Fred o hindi. Nang sabihin niya sa akin hihintayin pa umano nila ang ibang kaanak ng bangkay bago namin galawin. Sige po, kung yun po talaga ang kagustuhan nila, sila po ang bahala. Wika ko sa matanda. Kaya naupo muna kami sa gilid habang hinihintay ang oras ng pag-iimbalsamo ng bangkay. Habang pinagmamasdan ko yung bangkay kalakbay, ay hindi ko lubos maisip kung bakit magpas hanggang ngayon ay hindi man lang binalutan ng kumot ang bangkay. Hinayaan lamang itong nakatiwangwang sa higaan na parang normal lang na natutulog. Nakita ko namang may mga sugat sa braso at leg ang bangkay. At nung titigan ko, ay para bang pinagkakakalmot iyon ng mga mahahabang kuko. Mang Fred, ano raw po ang ikinamatay ng lalaking yan? Kawawa naman. Mukhang hindi naging maganda ang kamatayan niya. Tanong ko kay Mang Fred, nakasalukuyang nakaupo pa rin sa tabi ko. Sa tingin ko kasi kalakbay, ay nasa edad 40 mahigit pa lamang ang lalaki. Kaya't tinanong ko kung ano ang ikinamatay. Naisip ko kasing masyado pang bata ito para bawian ng buhay. Sinabi naman ni Mang Fred na may nakasagupang aswang ang lalaki at hindi kinaya nito ang pinsalang natamo mula sa aswang, kaya binawian ng buhay. Habang ikinukwento ni Mang Fred sa akin kung ano ang ikinamatay ng lalaki, ay hindi ako makapaniwala. Sa kadahilan ng totoo pala talaga ang mga aswang. Ang buong akala ko kasi noon kalakbay, ay kwento-kwento lamang iyon ng mga magulang ko sa tuwing mananakot ang mga ito pag hindi kami sumusunod sa mga iniuutos nung bata pa kami. Sinabi ko naman kay Mang Fred na bakit hindi pa namin umpisahan ang pag-iimbalsamo. Gayong iimbalsamahin lang naman namin ang bangkay at hindi naman ililibing kaagad, kaya pwede pa rin makita ito ng kaanak na hinihintay. Hindi ko alam, basta ang sabi lang sa akin ni Badong, saka na natin galawin ng bangkay kapag dumating na ang panganay na anak nito. Yun raw kasi ang kabilin-bilinan ng lalaki bago ito bawian ng buhay. Tumangutango na lamang ako at hindi na inalis ang tingin sa bangkay. Narinig ko namang nagwikas si Mang Fred na nagtataka umano siya dahil ilang oras nang namatay ang lalaki, pero bakit mainit pa rin ang katawan na animoy natutulog lamang. Sabi pa niya, sa tanang buhay niya ay ngayon pa lamang siya naka-encounter ng bangkay na ilang oras nang namatay pero hindi pa rin lumalamig. Ang kadalasan kasi kapag namatay na ang tao, pinakamatagal na ang 5 oras na mainit ang katawan. Kadalasan kasi 2 oras pa lang ay malamig na ang bangkay. Isamot-saring mga katanungan ang namutawi sa aking isipan, kagaya na lamang ng napaka-imposibleng may nakasagupang aswang ang lalaki. Baka kasi napagtripan lamang ito ng kapwa-tao at sinabing inatake lamang ng aswang nang sa ganon ay hindi mapaghinalaan ang kung sino man ang tunay na salarin ng pagkamatay ng lalaki. Napatanong rin ako noon kung bakit magpas hanggang ngayon ay hindi pa rin lumalamig ang katawan ng bangkay. Ano ang dahilan at bakit? Lahat ng mga katanungang iyon mga kalakbay ay nasagot nung lumipas na ang mga oras at sumapit na ang gabi nang dumating na ang pinakahihintay nung yumao. Pagkarating ng panganay nitong anak na lalaki na nanggaling sa malayong baryo at sinundo lamang, ay agad na itong lumapit sa yumao. Humagalpak ng iyak habang yakap-yakap ang bangkay. Napahinga naman ako ng malalim at sinabi sa sariling salamat naman at dumating rin. Kanina pa kasi ako uwing-uwi eh. Maya-maya pa ay narinig kong nanghingi ng tubig ang lalaking nagngangalang Cardo. Ito ang anak na panganay nung yumao kalakbay dahil sa kailangang basahin umano ang kanyang ama. Nagtaka naman ako at napatanong sa sarili kung bakit kailangan basahin pa nito ang bangkay. Ano yun? Liliguan muna nila bago pa imbalsama. Ang sosyal naman ng bangkay kung papaliguan pa nila bago patanggalan ng laman loob. Kaagad namang sumunod ang lalaking kasama nito at nagmadaling pumunta sa kusina. Pagkabalik nito ay may bitbit na isang basong tubig. Natawa naman ako dahil sa anong gagawin nila sa isang basong tubig. Ipapainom ba nila iyon sa bangkay? Ano yun? Para mabuhay ulit. Kaya papainumin nila ng tubig.
Kaagad namang iniabot ng lalaki ang isang basong tubig. Pagkaabot ng tubig kay Cardo, ay nakita kong dahan-dahang iyong inilapit sa bibig ng bangkay. At nung malapatan na nga ng tubig ang bibig ng bangkay, sa maniwala man kayo't sa hindi kalakbay, nanlaki ang aking mga mata nang makita kong dahang-dahang may inilabas mula sa balikat ng bangkay. Kulay puti iyon at kasing laki lang ng kalamansi na sa tingin ko pa nga ay kasing tigas iyon ng bato. Ang mas ikinamangha ko pa mga kalakbay ay wala man lang bahid ng dugo ang bagay na lumabas sa braso ng bangkay. Kaagad namang sinalo iyon ni Cardo at nagmadaling ibinalot sa kulay pulang tela. Matapos iyong makuha at mailagay na ni Cardo sa kanyang bulsa, ay nakita kong sandaling gumalaw ang katawan ng bangkay at dumilat iyon. Pagkatapos ay huminga ng malalim, na parabang nito pa lamang iyon tuluyang nalagutan ng hininga. Nagatrasan naman ang lahat ng mga nakikiusyoso dahil sa takot at pagkabigla. Maging ako man, ay hindi ko naiwasang magtaasa ng mga balahibo ko sa batok. Tapos ay parang sandali akong tinakasan ng kaluluwa. Maya-maya pa ay lumapit na kay Mang Fred si Cardo at nagsabing si Mang Fred na umano ang bahala sa kanyang ama. Tapos na ang misyon ng pagiging albularyo ng kanyang ama, kaya't makakapagpahinga na ito ng payapa. Tumango naman si Mang Fred at binalingan niya ako at nagwika ng, "Halika na, umpisa na natin ang pag-iimbalsa mo." Noong naglakad na ako papalapit sa bangkay, ay ramdam na ramdam ko ang pangangatog ng aking kamay. Noong mahawakan ko na nga ang bangkay para iayos sa pagkakahiga, ay grabe ang lamig ng katawan nito na para bang matagal nang ibinabad sa yelo. Sabay inutusan naman ako ni Mang Fred na kunin sa labas ng bahay ang mga gamit para sa pag-iimbalsa mo. Kaya naman nagmamadali ko nang kinuha ang mga gamit sa labas at ipinasok na sa loob ng silid. Pagkatapos ay inumpisa na namin ang pag-iimbalsa mo. Nung ginagawa na nga namin ni Mang Fred ang mga gawain sa pag-iimbalsa mo, ay narinig ko siya nagsabi ng, "Kung alam ko lang na ganito ang sitwasyon, di sana'y nakapagdala na tayo ng kabaon. Para isang biyahe lang." "Oo nga po Mang Fred, pero ayos lang po yun. Sila tatay na lang ang maghahatid ng kabaong bukas, tsaka yung ibang mga kagamitan para sa burol." Wika ko pa sa matanda. Tumangutango naman ang matanda habang nililinis na ang bangkay. Samantalang ako ay tinakpan ko na ang 1 galon ng dugong na sipsip sa katawan ng bangkay. Pagkatapos ay nagpasama akong pumunta sa likuran ng bahay para ilibing ang galon na may lamang dugo. Nang matapos na naming maimbalsama ang bangkay, ay pinalitan namin ng formalin ang dugong nakuha sa katawan nito. Nang sa ganon ay hindi kaagad mamaho at maagnas ang bangkay, kahit abutin pa ito ng 9 na araw habang nakaburol. Noong naguhukay na nga kami ng mga ambet ng lupa para doon ilibing ang galong puno ng dugo, ay panaka-naka akong nakakarinig na mahihinang kaluskusan sa di kalayuan. Iniangat ko pa ang leeg ko at inaaninag sa paligid kung ano yung naririnig kong mahinang kaluskusan. "Mang ambet, narinig mo ba yung mga mahihinang kaluskusan?" Tanong ko sa matanda. Tumango naman ito at sinabing dalian na namin maghukay para mailibing kaagad ang galon upang makabalik na kami sa loob ng bahay. Kaya nagmadali na nga ako maghukay. At nung magkasya na ang galon sa ginawa naming butas, ay inilibing na namin kaagad ito. Matapos naman naming matabunan ng butas, ay hinatak na ako ni Mang Ambet papasok sa loob ng bahay. Pagkapasok namin ay halos takbuhin na nito ang kinaroroonan ni Cardo. At nung tuluyang makalapit na ito kay Cardo, ay narinig kong nagsabi si Mang Ambet ng, "Cardo, mukhang nariyan na yung aswang na nakasagupa ng amo mo kagabi." Nakita ko namang kaagad na tumayo si Cardo at kinapa sa bulsa ang nakuha nitong kapirasong bagay sa balikat ng ama. "Mang Fred, ano ho ang nangyayari? Bakit narinig ko po si Mang Ambet?" Na nariyan na raw ang aswang na nakasagupa ng ama ni Cardo. Tanong ko kay Mang Fred noong makabalik na ako ng silid. Napamura naman si Mang Fred at nagsabi dun sa matandang babae na bantayan umanong mabuti ang bangkay. Huwag hayaang may ibang tao ang makapasok sa loob ng kwarto maliban lamang sa amin. Nakita kong tumango naman ang matandang babae bago ako inaya ni Mang Fred na lumabas na ng silid. Pagkalabas namin ng silid ay nagkakagulo na sila.
Maya-maya pa'y may malakas na lagabog sa bubungan akong narinig. Para iyong isang bugkos na bunga ng nyog na nalaglag sa may bubungan at nagpagulong-gulong iyon pabagsak sa likuran ng bahay. Grabing takot ang nararamdaman ko ng mga sandaling iyon. Dahil sa tensyon ng mga taong nasa loob ng bahay na para na kasing natataranta ang mga ito at kanya-kanyang bitbit ng mga matutulis na bagay. Mang Ambet, bakit po? Anong nangyayari? Tanong ni Mang Fred dito. Nandiyan na ang aswang na nakasagupa ng ama ni Cardo. Mukhang alam na ng mga itong patay na ang albularyo at mukhang gustong kunin ang kanyang bangkay. Tugon ni Mang Ambet. Dito lang kayo sa loob ng bahay at lalabasin lang namin ang mga demonyong iyon. Dagdag panguwika ni Mang Ambet. Nang matapos makapag-usap ng dalawa, ay nagmadali nang lumabas ng bahay si Mang Ambet kasama ang iba pang mga kalalakihang may bitbit na bagakay. Ilang sandali pa ay rinig naming nagkakagulo na sa likuran ng bahay. Narinig ko rin ang malakas na sigawan ni Mang Ambet at ni Badong na para bang may hinahabol sila at kasunod noon ay ang mga lagabugan. Takot na takot ako ng mga sandaling iyon at napaisip ng papaano kung may mangyari sa aming masama. Papaano kung makapasok sa loob ng bahay ang nilalang na sinasabi nilang nakasagupa ng taong namatay. Natigil lamang ang isipin kong iyon nang makita ko si Mang Fred na tumakbo papunta sa kusina. Kaya't sumunod na rin ako sa kanya. Pagkarating ni Mang Fred sa kusina, ay sumilip ito mula sa siwang ng kawayang dingding at inalam kung ano ang nangyayari sa likuran ng bahay. Naghanap na rin ako ng siwang noon at naglakas ng loob na sumilip upang makita ko kung ano ang nangyayari. Noong makasilip na ako kalakbay, ay grabe ang hilakbot na naramdaman ko. Nang makita ko ang nilalang na kalaban ni Mang Ambet at Badong at ng iba pang mga kalalakihang may mga hawak na itak. Mabuti na lamang at maliwanag ang buwan ng gabing iyon. Kaya't kitang-kita ko noon kalakbay ang wangis ng mga kakaibang nilalang na kalaban nila. Mga naglalakihang aso ang nakita kong nakikipagpambuno sa kanila at sa pakiwari ko hindi normal ang mga iyon. Sapagkat nagsisipagtayuan ng mga balahibo na animoy pusa at nagbabaga ang mga matang namumula tapos ay naglalabasan ng mga mahahabang pangil. Habang walang humpay ang pag-angil at panay ang pagdambas sa kanila, iwinawas-iwas naman ng mga kalalakihan ang hawak nilang mga bagakay. Nang sa ganoon ay hindi sila malapitan ng mga nilalang. Samantalang si Mang Ambet naman ay patuloy pa rin sa pakikipagpambuno. Yung anak naman ng yumao ay natanong kung hinabol papasok sa talahiban. Ang isa pang nilalang na naiiba sa lahat dahil mas nakakapanghilakbot ang itsura nun. Nangangatog na ang mga tuhod ko at pakiramdam ko ay dahang-dahang sumisikip ang dibdib ko dahil sa mga nakakapanghilakbot na nasasaksiyan ko. Agad namang hinatak ni Mang Fred ang balikat ko at sinabihang, "Tara na iyo, bumalik na tayo sa bulwagan at doon na tayo maghintay sa kanila. Magkunwari ka na lang na wala kang nakita, maliwanag ba?" Pero Mang Fred, ano yung mga nilalang na nakita kong nakalaban ni Mang Ambet? Yun ba ang sinasabi nilang aswang? Nauutal at kinakabahang tanong ko. Oo, yun nga ang mga aswang. At base sa pagkakaalam ko, kaya sumugod dito ang mga nilalang na yon dahil napatay ng ama ni Cardo ang pinuno ng mga ito. Kaya't nais ng mga itong kunin ng bangkay upang maging kabayaran sa pagkamatay at pagtulungang lapain sa harapan ng yumaong pinuno ng mga aswang. Tugon pa ni Mang Fred. Hindi ako makapaniwala sa mga nangyayari dahil sa hindi ko lubos maisip na masasaksihan mismo ng mga mata ko ang mga kaganapang nangyayari. Pagkabalik namin sa bulwagan ay pinainom muna ako ni Aling Mila ng tubig dahil namumutla na raw ako at baka mapaano pa. Nangangatog naman ang mga kamay ko nang abutin ang basong ibinigay ni Aling Mila at pagkatapos ay dire-diretsyong nilagok ang tubig. Makalipas ang ilang sandali ay nakahinga na ako ng maluwag at medyo gumana ang pakiramdam ko kung kaya't nagpasalamat ako sa matanda. Tinanong naman ako ni Aling Mila kung maayos na ang pakiramdam ko. Opo Aling Mila, maayos na po ako. Tugon ko rito. Sinabi niya namang mabuti naman umano dahil iyong tubig na pinainom niya sa akin ay inusalan niya ng orasyon upang maalis ang kaba at takot na nararamdaman ko. Dahil nakita niya pala akong sumilip sa may siwang at marahil ay natigal po ako ng mga aswang habang pinagmamasdan ng mga ito
Kung kaya't nahirapan akong huminga kanina at nangangatog ang buong katawan ko. Umupo ka na muna dyan para ma-relax ka. Siguro ay nabigla ka lang sa mga nakita mo. Kaya ganyan ang naging reaksyon ng katawan mo. Wika ni Mang Fred sa akin at umupo na rin siya sa tabi ng upuang kinauupuan ko. Umupo na rin si Aling Mila sa bakanting upuan at doon nga ay nagkwento ito sa mga nangyari at kung bakit napasok sila sa ganong problema. Ayon pa nga sa matanda Kalakbay, ilang linggo nang may namiminsalang aswang sa kanilang baryo at ang pinupunti rin ng mga ito ay ang mga kaawa-awang buntis, sanggol at mga may sakit na tao. Kaya naman nakiusap ang kanilang mga kababaryo na kung pwede ay tugisin na nila ang mga aswang na namiminsala. Nalaman ko rin ang kansila ng mga antingero at albularyo. At kaya lang naman nasawi ang ama ni Cardo. Yun ay dahil sa sumugod itong mag-isa sa kuta ng mga aswang na naninirahan sa kabundukan nang wala man lang pasabi sa kanila at pinatay nito ang pinuno. Mabuti na lamang at nakauwi pa ito bago binawian ng buhay. Dahil kung nagkataong hindi nakauwi, malamang sa mga oras na ito ay pinagpiesta na ng mga aswang ang bangkay ng ama ni Cardo. Tinanong ko naman kung ano iyong nakuha sa braso ng bangkay. Ayon ba, mutya ng kalamansi iyon na nakabaon sa katawan ng ama ni Cardo. Wika ni Aling Mila. Dagdag pa nito, na kaya nila pinapunta si Mang Fred dahil sa nais ng matalik nitong kaibigan na si Mang Ambet ay siya ang mag-imbalsamo. Sinabi lamang nung taong pumunta kay Mang Fred na may ipakukuha lamang mga kagamitan sa bahay nila. Dahil sa ayaw nila itong magsama ng ibang tao. Sapagkat ayaw nilang malaman ng ibang tao ang mga nangyari. Noong ngang nakita nilang kasama ako ni Mang Fred ay kinausap ito ni Mang Ambet. Sinabi naman ni Mang Fred na wala itong dapat ipag-alala dahil sa hindi ako madaldal na tao. Sinabi rin ni Mang Fred sa kanila na wala silang dapat ipag-alala dahil sinisiguro niyang wala akong pagsasabihan. Maya-maya pa ay nagsipasukan na sa loob ng bahay ang mga kalalakihan. Kitang-kita ko ang mga bahid ng mga dugo sa kanilang damit at kamay. Maging ang mga bitbit ng mga itong matatalas na itak ay may mga bahid rin ng dugo. Dumiretso sa kusina ang mga ito at naglinis ng katawan. Pagkatapos ay bumalik na sa sala at agad na naghanda ng kape si Aling Mila at isa-isang binigyan ang mga kalalakihan. Habang nagkakape nga, ay pinag-usapan na nga nila ang tungkol sa nangyaring pakikipagsagupaan. Tuwang-tuwa pa ang mga ito habang pinag-uusapan kung paano sila nakapaglaban. Na para bang hindi man lang sila natakot sa mga wangis nung nakalaban. Naisip ko na lang na marahil ay ganun yata siguro ang mga antingerong albularyo na hindi man lang natatakot sa mga itsura ng mga aswang na kanilang nakalaban. Siguro ay sanay na ang mga ito. Inabukasan ay bumalik na sa normal ang lahat na para bang wala man lang nangyaring kababalagan. Umuwi na rin kami at nung nasa biyahe nga kami ni Mang Fred ay nakiusap itong huwag ipagsabi ang tungkol sa mga nasaksihan namin o kung kanino man. Sige ho Mang Fred, wag ho kayong mag-alala, wala po akong pagsasabihan. Tugon ko dito. Pero eto ako ngayon sa inyo Kalakbay. Ibinabahagi ko ang kwento namin. Noong makauwi na ako sa bahay Kalakbay, ay hindi man lang nag-alala ang mga magulang ko. Nang sabihin ni Mang Fred na may biglaan kaming inimbalsamo. Sinabi niya pa na ang aking ama na ang isasama niya muna para magdala ng kabaong. Magpahinga na raw muna ako dahil wala pa akong gaanong tulog kagabi. Simula nga nang mangyari iyon Kalakbay, ay marami pa akong mga kababalaghang naranasan sa pinag-iimbalsamuhan. Pero hanggang dito na lang po muna ang kwentong aking ibabahagi sa inyo. Maraming salamat.